Hello guys, ere kami biyawan nari pa lumakunglong. So, di kami along sa si lumipot kami Tausan, Agubus, Gua Siburi. So, marata kayo maripa lumakunglong. Plano na motor, dati na magbukas yung motor. First time ko rin sa try bukasan yung tuwiga sa pa. Yung pagbukas ka. Ayan. Siguro, mga time, mga 12:50 na, no? Taas paso ka? Rides. Ayan. Pero sa, long dakan, dito sa black ko maka-disturb. Ataw magpapay ko, sa matabis magpamay ko ma-reading na siya. Ito, alam mo ka, di masok pa sa pahin niya. So, siya, nung mahapon, ito na magpamay ko ma-read. So, timing sa to, may tao. So, mag-start na kayo magbukas. Ayan guys ha. So, pag gusto kong matutulog din niya, pagtulog ako mo ito. Saka sa kanta muna. So dito guys, nagat magbukas din, di ba? Sumusumuba ka tubig. So guys, I mean this was liquid gamitan tap. Yan. Sagana si Eddie sa tubig. Guys, kada join gamit ko ang boss. Sabang ngamon sa mga surf or wings. Magkuhan siya pag sa tumahay, puti-puti siya. So, bang joy, malinis, kinis. Yeah. Diyaw niya sa binigayan magano. Yun guys, kita naglang na kayo i-edit, so patay-tahay ka kasi mamay ko kasi kayo mas mong so matay-tahay na may na kami pa sasi. Thank you. School ka nila tag ano man kalupay mag-like and subscribe and share. YouTube channel ta, The Beauty of Nature, Facebook page, The Beauty of Nature pa rin. Same siya. Mag-school ka ni Katan.